Magandang araw! Welcome back sa kusina ni Mami Chocco. Today, samahan niyo po ako at gagawa tayo ng cheesy Milky Bicho Bicho. Tara, umpisahan na po natin! Ito na yung mga ingredients na kakailanganin natin. Umpisahan na natin sa paggawa ng dough. Ito na mga kakusina ang ating cheesy Milky Bicho Bicho na mas masarap kung meron tayong mainit na kape o kaya ay malamig na soft drinks. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-try nyo na rin po ang recipe. Hope you like it! Napakalambot at melt na yung cheese sa loob. Kung bago lang kayo dito sa channel ko, huwag niyong kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos. Thank you for watching! Hanggang sa muli!